Hello po mga ka-specs, para po mag-downgrade ng inyong Converge Fiberx plan, first kailangan nyo po maghanda sa mga requirements na ito. Una ay ang payments kung nasa lock-in period pa po ang inyong account. Si Converge na po ang magko-compute kung magpa-process pa kayo ng request. Pero kung wala na po kayo sa lock-in period, then wala na po kayong babayaran for downgrade. Next naman po na dapat nyo pong i-prepare, first ay ang GoFiber account, Converge Plan Account Name, Converge Plan Account Number, Converge Plan account holder's birth month at birth date. Next ay ang downgrade letter of request. Then next ay isang valid ID of account holder. Then next ay ang desired downgrade plan. Then last ay ang picture ng serial number at MAC address na inyong Converge router. Now to process naman po ng inyong downgrade request, first ay pumunta po kayo sa https://gofiber.ph at mag-login sa inyong Converge account. Kung wala pa po kayong account ay pwede po kayong mag-create at i-link ang inyong Converge plan. After nyo pong makapag-login, mag-navigate lang po kayo sa Help and Support menu. Pagkatapos ay mag-scroll down hanggang makita ang Submit a Request link. Nasa pinakaibaba po ito ng page. Dito naman po sa Submit a Request page, i-select nyo lang first ang concern type at piliin ang request. At dito naman po sa subtype, makikita nyo po ang iba't ibang options na pwede nyo pong i-request. But this time, since magda-downgrade po tayo, then ang pipiliin natin ay ang downgrade. Pagkatapos nyo pong mag-select, ay double check nyo po ang account information at isubmit ang form. Pag nag-success na po, ilista or save nyo po ang ticket number for reference. Within the day po, mag-email po ang Converge para sa pag-process ng downgrade. At mag-reply po kayo within 8 to 24 hours or else automatically pong magko-close ang inyong request or ang ticket. Then sa unang email po ay natanggap ko po ang acknowledgement ng downgrade request at nagtanong po sila or nag-ask po sila ng Converge details ng account name, account number at ang account holder's birth month at birth date. And then mag-reply lang po kayo sa mga hinihingi ni Converge at maghintay ng reply. Pangalawang email response naman po ay nagtanong po kung wala bang balance ang inyong account at kung ano ang desired plan for downgrade. Sa akin is from 2,500 to 1,500. Pangatlong email naman po or response ay nanghingi po sila ng letter of request at isang valid ID from the account holder. For letter of request po, ilalagay ko po sa description or sa comment section ang sample kong ginawa. Pang-apat naman po na email response from Converge ay nagtanong po sila ng picture sa serial number at MAC address ng inyong Converge router. Makikita po ito sa likod na inyong Converge router or Wi-Fi. At sa pag-picture po, make sure na PNG or JPEG po ang format at hindi lalagpas ng 10 MB ang inyong image file. At make sure po na na-attach po ito sa inyong response email para hindi po mag-ask ulit si Converge. Pang-limang email naman po ay endorsement na para ma-finalize ang proseso ng downgrade. Pang-anim na email naman po ay information na nagsasabing na process na ng Converge ang downgrade request at to inform you na malalak ulit to 24 months or 2 years ang inyong account. At ngunit na po kayong mag-reply nito. At finally, last email po ay confirmation na na-complete na po ang downgrade request. So ito po yung sample sa akin from 2,500 naging 1,500 na.